Welcome back to my channel and page, guys. So may pupunta na naman tayo ngayon sa may St. Andrew by the Sea. So bali Sunday ngayon, guys. Bali pasya-pasyal lang kami tapos mamimingwid kami doon. Bawon-bawon lang kami ng guys, snacks. Okay. Sama namin yung kapitbahay namin na ilok. Fishing. Mag-fishing! Ito pag-fishing rod mo? Dawan. Oh my God! Pag-fishingan nyo. Ayun guys, oh ganda ng araw guys. Oh. Today is Sunday, June 2, 2024. Meron din sa sweater mo? Ayun, ano yun? Ay, baby Clarence! Oh, magbulak-bulak lang si baby Clarence. Ay! Where you going, baby Clarence? Right? Magbulak-bulak naman ang idong. Oh! Bulak-bul ka na naman idong. Gusto niya lumabas eh. Ano yung Jaco? Ako, tagalog pante. Na? Bakit? Takaw na ito pante yun to. Sigan ate, tentana. Tumagas tayo ba't ng tek? Ayan, si Bago Uy. niyo. Mata sa pati. Top drink. Bago ko na. Let's go! Adila ang asa bigla ang tibiyahem nga nga ajay itong mga kuma. Sakit na to. Kaya pa itong Manila. Daming tao. Wait lang, kasi yung oras dito yung nagmalimin, awanin. Kaya luta. Lalo tatata sa amin. Magdapay, sana all. Sana all sweet. Sana all Naka-short pan. holding hands while walking. Magaling yung matag holding hands. Di Brian no kasi It's Mas nakalang ko akong kunano no kasi at ada mga suryaro. Mabain. Tapos di syempre di agjowa kayo. Home hardware. bawal eh lugan na tanda eh. Pero doon nga road. Kada lugan di ka. Kamu bawal at lugan di. Maninik ka dan. Baka mabalin. Ada mo luglugan ay dyan. Hindi dani ano mitilugan. Nga jilugan na kuya ano riyan. Supay ang enda. Punta kami to work kung kuna namit. Nagdawait hindi nga lugan na ang isodan. Puros mo white na jadi jay. Mabalin siguro. Maninik ka dan sa lugan. Ada ba mag 2 oras na ganun eh. Ay Ang nik ka dalo dan. gani. Ayun oh. I don't know. 8 AM. Ah, Monday to Sunday ka na eh. Ha? Sarap mi pa hindi jilugan ni. Linggo? Basta eh? Ay aja ako. Video ni Brian ide. May kam nang nagpa-share ito di malo. 8 to 5 ka na. Oo, madakot ta ni. Ah, bagay 6:30 kami. Una na bandad jay. Ang tawid nga lugan ito. Hindi ni dapat may isang lugan din dyan. May tayo magbaniit. Matilitay ito ha. Tigilatan na tayo. Wala. Ay, unhaan ni Isul. Ay, ang Daan mo mga isula kita. nakaadong malugan ito. Oo, mati undad to eh. Kung ano ni-remote ako Sino? na niya naganataw. Sino? Oh, hindi ka? Undad ta ni Clark. Oo, kita saan guys. Kuha ni niya naganataw yung babae. Oo, maya to. Jessica, dadad ta. Never mo tayo yung awan yung magpapatay din mo. Pero may nalutay. Nagano'n na. Hindi, kung banitan niya. Lakay niya. Kita mo man eh. Oo. Nakado sila kayan na eh. Oh, bandit kami ito ng dawa guys. Ayan guys. Ganda oh.
Namiss ko ng St. Andrew. Namiss ko na mag-fishing guys. Balanda yun? Pati pa lang mga daw ah. Pati pa lang mga daw. G-Park. G-Park. Di ano park? Tanong kayo? Uwin. Kapay ni Pinangan. Lampay. Sila pag binalong may tanang kami ng tayo eh. Okay ba na? Doon ah. Bantay pala JMT ko, JMT. Bantay pa na nagbandit dama. Sa papay lang.
Nagano yung papantay ka park oh. Kain muna kami guys. Kain muna tayo guys. Ay! May gato'y ka, anuhan niya pasalit ka. Oh, nagmayat na yun. Taka na. Ay! Ugtaraw! Ugtaraw ah! Patay ka ba set? Ano ang sabi? Ala. Sa kagiyak lagi tani o. Kami ni Clark. Ay, Clark. Tsaka mo na matuturo sa. Matinag ah. Ari pa ding din. Alam mo dito si Malam. Yan. Ganda na. Malaminak. Sweet na ka. Open na jay. Ha. Masisira po tate. Isang pa DJ ko mani. DJ native pang isang DJ. DJ bye-bye po. Opo. Sure. Ay ba, may titing pag-ayaman nyo kas tagpaisaw. Albata nga taba pa to ah. Nagpigsabot. Hanggang pa ka. Sa pinubat cellphone. Hindi na pa lang tayo dadantan. Idi! Yan, bangin. Remedit kita sa kaya rin yung nalina. Pag gusto ko ng puyo. Kasi Hindi, dapat kape open. Mati na kaya. Matulog ka na mo sarili. Matulog ka ko na. Uy. Hamupig sana! Kasta lang na eh! Kasta laong! Kasta laong! Nay, natin nagjibag mo. Ay, natin nagdi-milyones yun ate. Nag-milyon. You like butter? May dapat nilasis na. Ala, man, yayay. Nakapakuanan. Bag. Picnic gayam. Picnic fishing. Ministry Island ko. Di pa pa ng tayong bigat. Ngawang meeting. Ada si Basa na papanto na bigat na. Ada. Classify no bigat. Nabigat tayo papan? Ada pa trabaho. Ang malamen? Ito ba yung bagko? Patay lang. Alandakan ko nagre-regawan. Nila. Dagdag-tindag na kulong. Sapo na. Sinasapin na rin yung screen natin. Yung screen natin. Kami natin matinda ng biro pa na. Bait madata nga ba? Ay, mabayan din. Nagbatit pa yung ating kaya doon may dami na damdamin sa Kasansanay di pa lang niya pagtubo. Made, nagbati lang talaga. Talaga, musika kuya kasi ka lang. Hindi may tatawag basura bakit hindi kita Wala tayo. kasi pa lang. Kami sanggip sa Dapat hindi ko matay din. Yan, sanggip ka. Saan? Ever ready, battery. Kalatan. Ay, sikan. Eh, kalablabak pa lang dagi jay. Hindi na pamina lang sa libot. Ibibot ko lang. Pansit? Ah, yung pansit. Nagluto kayo pa yung pansit talaga. Wait lang. Dudong. Ano ba? Sabi mo dito. Dudong ka So, nag-surte ka nga talaga kanya. Oy. Surten talaga pero niya. Rin na bung upay. Sur-surte mo ka. Bukatan niyo jay, ano? Bukatan mataman anak ni ay ratan ni. Ba, kung karaman niya. Picnic tayo guys. At hindi ka na. Picnic. Bukod kape-kape. Ano na inigon ko man dito. Data din na kung tayata di bisa pa din ininom di dalan. How are you?
Layo din. Tayo na po! At ang tuwan na. Hindi ba ako makatulog? Panidong parto. Nagkuryente ata, suming. Nakalagay. Tayo guys. Sanay kami. May kayo. Sige, kakabsat. Ang nagdurat. Daw kami tayo. Baka na lang. Takot na mainitan ka. Ay, makuha, malamiis. Hey! Yeah. Dalaman. Pansit. Aling-aling-aling. Aling-aling-aling. Ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding. Ulok naman dyan daw. Para manang dila kayo pansit. Ganun kayo. Kita mo na yung coat ni Ore mo temo mi agban nete la jay. Pati tayo nag-ibigay lang
Tinanang na pirmi nga Ayun sila kayo. Hindi tama din. Ano mo yun guys? Ang duksal. Wala pa din pasit. Hindi duwa ako. Orang niya pang panandag sa cellphone talaga. Tagi ito duwa guys. Nabulot. Nag-message. Magmama nila kaya. Pakitama mo ti subong lakay. Sabi ti kwa. So puti na palinong. Oo, ni palinong nga kalding. Katay di ba singaruot. Ano ka? Ngat-ngat. Kasi nga root. Gamatoy ang ako atoy. May tutupra. Ni Clarence boy na nagpa-shermanan. May pa-sherman ang baby Clarence. Lupit. Lupit. Oh, magda-jacket siya kasi malamig, mahangin. Di kwa, alis ko, di kwa, sabi di ba? Balita. Ito na alis go guys. Ito na alis go. Alis go, naglibas so. May nagbakasyon mga 3 months lang siguro. Guide mo ilan. 3 months ano di deport. Deport na China ano ka? Sakat, nag-jacket ka na. Naman akong message sa tita mo. Ano guys? Tulad tayo dito nagkasaray nga. Saranggola. Pataka. Put saranggola din ila. Pagsara. Patay mo, saan ako? Bagus ano? Ang angin ano? Pamsili na. Take 2. Oh. Crispy ba na? Ay, lugan na ata naman. After sa mga nun. Hermetic. Aray ko, sorry anak. Sorry. Sorry. Wala pa yata. Pag gusto ko madi ka magtakal mo ko na. I-reserve ko di ka. Tapi videographer yun. Tapi videographer yun. Nay, matamaan! Everybody come! Yan na video. Fins. Punta ka nga doon. Ikaw ah, kumusta? Ay, tatalagita. Sabay talagita na, matauhan na. Sarap lang ay. Ha? Nabaya guys. Dumayagan? Pagkata nagranata di tao eh. Oo. Kami gaalati ko guys. Pagapan mi ko.
Pagkapanitib. Panitib. Si Mati, ibulos mo ito, Bulos mo. dapat. Si Ama, ibulos mo dyan. Pag nag-aalas pagkapamyag, tili kami ko guys, flounder. Adi plat nga lang guys na Oo, dyan na dapat aja. Di plat. Ni mas kanu aja yun ada. Okay, magano sa tubig ha. Dito ano, tayo sama kita. Basata sa patos sa tuwin ha. Oh, nandiyan yung battery ni kaya mo. Si drone. Yung charge ko nabati ka. Sayang. Iswik ko rin ah. Oh, nagmeti ko ato gaya niya. Nag-sunbathing dapat tingnan ko na yan. Bye bye. Eh, okay na. Located. Nay? Ito tayo mati. Sakto ko na, nagbuotsak tayo. Dating nga pag-alanta dyan eh, hindi. Ada ko ana. Doang si Mati ko din ah. Ha? Doang si Tini ko ada. Hindi. Sudah. Bye-bye dulu. Ito guys oh, tatabigid na nadayo. Low tide kami. Damdam mga every 6 hours, nagpangpahato tiko. Si tide, dito nung. So bilhin mo, partakan daw ganyan, pupuraw, dadat na yun. Tugaw daw natin pa. Bawa daw makita mga taong, tingnan gano'n taong ini dyan niya. Iya, banget. Baka doon dyan mo lang na yun, madanad dyan. Ay, puro. Tapos doon oh. May tatagong crabs. Hi! Hello there! Tit! Oh my, kagaya magbiro ko yun. Magkaitad kami nun guys oh. Tartak. Talo ko lang nakalam eh. Nakalam na kayo nadugaan. Nagadugaan ka niya ha. Kaso danong mo. Dudugan na alakol. Butas sa katay oh. Wala na tayo butas ko muna eh. Wala ko na itugot eh. Ha? Siguro na ganun yung matana dyan ya. Muna naigit na lang muna eh. Wala daw tayo mga eh. Lobster yun ito. Lobster siguro. Ngayon, maturo mo yung kadwatan? Turo mo kasi na. Maturo mo yung sus. Sa tikalding na may pa ka. Clark, saan ka pupunta Clark? Damat pat nga natin limay nga bildat. Tawad Sa lalo magpa bildat di ba? Ne. Amutin nyo yung mga burak. Hoy. Bakit? Nata. Pangpain. Anyo nga ko ay ganun ka na bakit? Pangpain mo ito eh. Pagpain. Burak yan. Meron ako tissue dito. White. Mungay ka labang Clarence? Basta. How is Clarence? ay Ako. Ay, burbur bandangin ay. Awit pa na. Atayo ko dito. Di ba mas dati na ako? Di ba mas dati na ako nakita kayo sa inyo?
catch anything? Okay, one clown. One plan? Alright. Good. Ayan guys, oh, pa-high tide na. Try namin nag-fishing yung pain namin is pamang kinuha namin kanina. Try natin yung meron. They have 2 younger sisters. Hey, Hi. doon na bikuha mo? Eugene, nagadunala na. Fish on. Dalalan. Dapat siyempre. Ay, batit. Ito, dito po ulaklakain eh. Ambat. Janitor fish. Alam natin. Janitor fish. Alam natin. Doon ito pagpain talakay. Doon ito pagpain. Na? Ay, huwag gayam na. Sino nahanap ni Papa? Hindi ko alam to. Popper fish yata to. Galing maghuli ni Papa. Ari ko. Kagat dito. Kami dalawa ni Vic sa sunod. Okay. Kami din dalawa sa sunod. Wait lang. Pag nakawa na kami ng madami. Oh, Yes, okay. oh, si Vince. Vince, may nakuha ka na, Vince? Wala pa? Humpay? Ba't i-reel mo na? Sige, bitawan mo. Ganyan mo. Pag gusto mo ipalubog, ganyan mo. Paano? Ganyan mo. Hintayin mo baba. Kapag tumigil na siya baba, balik mo na. Balik mo na. Ganun. Okay. Ganyan konti, ikot mo konti. Galaw-galawin mo kasi ganyan, tapos baba. Mamaya mo na i-reel. Pag meron ka nang nahuli. Kung may narinig akong... Akala ko ba marami isa lang ang amat, ha? Mangalak kayo matamis, ha? Ayun, nagawad ah. May man na nagtulog ka ube. Di ba, buko tubig, spray na kayo man, Neran. Siguro ito. So?
Ay, takto na eh. Wow! Ena. Nini. Takto na eh. Napakasirap. Kabayin sa suka. Aglang lang, oy. Oh, na, di na eh. Panagpatitan. Apa yan? Narigat nga ingatong kasta? Bigat ayun eh. Tidakal eh. Nool. Oh. Ang palpuke. First catch of the day. Wala ka pa Kaya ada taong lakay. Pero sa mali di bangir na niya. Kaya ada taong. Tahong? Win, flounder ko na doon sa'yo ito eh. Ay, plunder sa mali di mata na eh. Win. Ay, buko na dyan. Buko pa nakabuko na yan dyan. Lang mo lang mo. Cut nga rod. Sublit ito pa minsan. Mamala guys. Isa lang yung nakuha namin. Yung dyan hindi. Yan. Buli nga tayo gitu ay. Win. Balay? Belungod tan. Oh. Win. Bay-bay maglay ito. si Barb na. Tara na. Lark. Tapagan na yung jellyfish. Ang gitu dua gitu eh. Dapat ang dagpuyo gitu dua gitu eh. Nikah mo jiwanan lai? Katon kami tayo gate. Nah. Terus segesa talo mau terlalu. Hindi ba sigurado? Hindi mas matagal din eh. Dapat ako naman. Tadi mas, di Dominika tadi. Naroon tama na. Oo na. Umala. Let's go guys. Ano ba mo? Yuhu. Better luck next time. Pahay tayo dun guys. Hindi. Uwi na tayo. Di ba yung out of way sila? Ha? Let's go. Sakay ka tayo sumurot ni Jekwan. Taka na likod. Ang pagpugawa. Nabandog ni Kuek. Anong masasabi mo? Tulik. Subscribe for more videos.
Subscribe for more videos. See you next. Time. See you next time. Ganyan na. Ay, nagkano pala sila? Oh, grass cutter. Nag-mower sila, mower. Pag ganyan. Mamaya maglaro tayo kay Chelsea. Ay, gabi na mamaya. Oh, hani Clarence, na maturog na yung tingil na pa eh. Mati man gabi. Nagandang nagsasyar. Yung diaper. Wala di sirap.